Hello, Sis Jupay. Good afternoon. Masama yung panahon dito sa amin, sis. Oh, panay ang ulan. Pabugso-bugso yung ulan ba? Ayun oh, na ano na yung halaman ko, natumba na. Hello, bakit ganito yung panahon? Parang may bagyo. Nagkaanuhan na yung mga halaman ko. Na ano na, yung halaman ko oh, na tumba na yung aking halaman. Ah, tingnan nyo. Natumba na yung aking halaman. Hi, Boss Jobs. Thank you so much. Maulan po sa Bicol ngayon. Grabing ulan. Ayan. Yun o. Kakatakot yung ano ng hangin. Alo, ano ba yan? Hala. Hala. Mother. At ang lakas ng ulan. Ng hangin pala. Pati ulan. Ano ba? Meron bang bagyo? Ma. Ang lakas ng hangin, ma. Nagkataon pa man din pag live ko. Hindi ko alam. Ganito yung ano ng panahon. Nakakatakot, guys. Malapit pa man din kami dito sa paanan ng bulkan. Pag ganitong malakas yung ulan, nakakatakot kasi baka ano yung lahar ba. Nagalaw yung stand ko. Daig ng hangin ba? Oh my God. Okay lang, sis. Jupay. Salamat. Sir Boss Jubes. Thank you po. Thank you, sis Jupay, sa paharang. Ang lakas ng ulan dito, sis. At saka yung hangin. Pabugso-bugso ba? Nakakatakot. Malapit pa man din kami sa bulkan ngayon. Kapag ganitong maulan, delikado sa lahar. Kasi malapit sa ano ba? Oo, andito ako sa isang bahay namin sa Albay. Sa isang probinsya, kasi sa Sorsogon kami, province of Sorsogon, dito naman, province of Albay. Kaya nasa kabilang probinsya ako ngayon. Dito sa isang bahay namin. Bigla lang bumuhos yung ulan. Ang lakas ng ulan. Oo, sis. Kasi nga nung bagyong paing, wala ng kuryente doon sa farm. Umalis ako, pumunta ako dito sa isang bahay namin. So, kasama ko si mother at saka yung pamangkin kong isa. Baka next week, uwi na kami doon sa farm. Kasi wala na akong pang-content. Hindi maliit lang po yung bahay namin dito. Doon sa farm, barong-barong lang yung bahay. Hindi po rich. Sana all. Ano lang. Tama lang. Tama lang may kinakain 3 times a day. Kailangan lang magsipag, sis Jupay. Si Prince Tot, hindi ko kasama, inuwi na. Kasama na ni Father nung Friday. Umuwi na sila. Sa akin lang yung yung cellphone. Sa akin naka-registered yung pangalan niya. So ako yung nagkakalikot ng cellphone. Nagpapanggap lang na si Printot. Ano nga sis malakas yung hangin. Natutumba yung stand ng aking cellphone.
Bigyan mo ko niyan ng ulan. Wala bang ulan dyan? Maulan, maulan eh. Parang maulan buong Pilipinas or dito lang ata sa Bicol. Maulan. Sis Nita, thank you sisi. Nag-update ako sis kasi ano eh, parang tulog na yung aking bahay. Salamat sa paharang. Ayan yung ko sis yung halaman ko natumba na oh. Ito lang. Ayan oh, natumba na yung aking halaman. Yan oh. Puro bahay dito sis. Saan ko ba itatapat? Doon sa likod na taripuhan ba? Na ng ulan. Yun oh. Marami kami dito kapitbahay. Andito kami sa likod. Bakit ganun sis? Ang hirap na pati naman ngayon ng ang hirap daw ngayon sa mahigpit na talaga si Lolo. Lahat ng ibang channel, floating daw sis. At saka may mga type A, B, C, ganun. Yung iba daw, nasa letter C. Ibig sabihin, ewan, parang kalay-kabit yung mga channel nila. Yung iba naman daw, floating. Ano kaya ibig sabihin nun? Tika lang, tanggalin ko tong isang halaman. Pero baka kasi mahulog. Dito ko na lang ulit sa dati. Okay lang ba? Halaman yung nakikita niyo dyan. Mababa lang kasi yung stand ko. Iwan ko, maano na talaga ngayon sis yung mahigpit na talaga. Sis Nita, thank you sis. Salamat ng marami. Oo. Bakit akala mo, premiere? LS pala to si Tris. Nag-update lang ako sis. Kasi Hala, ang lakas ng ulan. Akala mo lang yun sis Nita. Nag-update lang ako sis. Kasi parang bagsak din yung aking bahay ngayon. Walang update eh. Wala akong masyadong upload. Lakas ng ulan. Grabe. Pag ganito sis na andito ako sa isang bahay namin, natatakot ako kapag ganitong umuulan. Kasi sa taas nito, ay yung Bulkang Mayon. Andyan, nasa paanan kami ng Bulkang Mayon. Oo nga eh, ang lakas talaga. Parang parang may masama talagang panahon. Salamat sis, Nita. Kayo din dyan. Nagkataon lang na nag-LS ako yung panahon. Sana wag magkidlat. Takot ako pag may kidlat eh. Maraming salamat sa pagtambay. Ang ganda ng lugar niyo. Paano naman yun? Oo sis, maganda rin naman. Kaso pag ganitong may mga masamang panahon, nakakatakot din. Kami dito, umaalis kami dito. Naakyat kami doon sa kabilang building, doon kila tita ko kasi minsan bumabaha dito. Malapit kasi kami sa DP. Daanan ng Lahar, pagaling sa Bulkang Mayon. Kasi matunog yung yung yero ba? Malakas tumatama sa sa bubong. Masyadong maingay. Pabugso-bugso na yung hangin para talagang may masamang panahon. Ano ba to?
Okay, sis. Thank you so much. Salamat, sis Jupay. Ala, nabaha na talaga dito sa amin. Basa na, baha na talaga. Inaanod na yung aking tsinelas. Okay lang, sis Jupay. Salamat, sis. Salamat, sis Nita. Okay lang, sis. Salamat sa pabiji. Oo nga eh, masama talaga yung panahon dito ngayon. Yung langit talagang maitim na. Salamat, sis. Maya-maya nito magbabrown out na naman. Salamat. Wala baga ko. Wala na ulan. Baha na talaga, grabe. Ang lakas ng ulan, nakakatakot pa ganito. Bakit sis? Na paano ba yung mata mo? Ipahinga mo muna yan sis. Ako nga din, nangalay yung aking mga balikat. Kakaano natin? Alam mo na yun. Sis Mirna, thank you so much sis. Salamat. Salamat sa paharang. Ang lakas ng ulan dito. Oo nga sis Jupay, overuse na talaga yung ating mga mata. Ako din. Parang kailangan ko na din magsalamin. Salamat sis Mirna. Thank you. Nag-update lang ako sis. Ang lakas ng ulan. Salamat sis Mirna. Maulan dito sa amin sis ngayon. Parang may bagyo. Masama yung panahon eh. Pabugso-bugso yung ulan. Salamat sa pabiji-biji dyan. Inaanod na yung aking chinilas. Nabaha na. Nabaha na dito sa amin. Ikaw lamang Panginoon sa agapay saan ka naroon suliranin man ay dumating ikaw lamang ang Diyos ang sasambahin Panginoon ko sa'yo lamang mananatili kailan pa man kapahingahan sa'yo'y nakamtan kapangyarihan
Ikaw ang pinagmulan, suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailanpaman. Thank you so much, Sis Mirna. Salamat, Sis. Sa paharang. Salamat. Update lang ako, sis, para magkaroon ng madagdagan yung watch hour ko kasi parang bagsak siya. Bakit ganun? Si Madam Cascade kanina, wala siyang harang na ano tuloy, parang nawala ng gana mag-live. Mahigpit na daw kasi ngayon si Lolo. Yung hindi masyadong nag-active, winawala ng harang. At saka yung ibang mga reuse content, dinidemoni. Grabe, buti na lang ako, wala akong reuse content. Buti na lang, sis, nagkaroon ka ulit. Di ko nga din alam sa akin, di pa ako masyado marunong magkalikot sa ko. Di ko pa nakikita kung yung ko ba, kung ilan na. Matagal-tagal din kasi akong hindi nag-live, kaya sabi ko, tapos hindi masyado akong wala akong masyadong mga upload. Mga short video lang, ganun lang. Kaya di ko alam kung bumagsak na ba yung aking watch hour. Salamat sa patambay nyo dyan, sis. Kahirapan na daw mahigpit na. Marami yung mga nadidemoni ngayon. Sa Chrome ka na, sis, nag-o-open. Oo. Ako nga din, hindi ko pa masyadong na bibisita yung aking analytics. Dati, nakita ko sa dollar sign ko, $19. Bakit ngayon, naging na lang, 4. Nasaan na yung iba? Nasaan na yung ibang mga palipad sa akin? Saan ba yun napupunta, sis? Di pa naman kasi ako apply doon sa sa hinihingi na tax information, tapos yung TIN, sa TIN number. Kasi nga, ayaw mabasa yung aking nademoni ka ba, sis Nita? Di ko yun alam, sis. Akala ko lang, nabibiro lang kayong nademoni ka. Nademoni ka pala, sis Nita? Wala. Bakit ganun, sis? Ibig sabihin, sis, yung watch hour mo, nawala. Reuse content, yun talaga ang problema eh. Di ba sis Nita, si sis ka-entered? Din yun. Sa mga music siguro kayo na nagkaroon ng problema. After 1 month, mag-re-apply na naman. Sa bagay, lang naman sis, madali lang naman yung 1 month. Basta hindi agad na mukbang ni Lolo yung watch hour, kasi 'di ba yung pag nadidemoni daw, inaalisan ng mga views at saka watch hour. Ganun pala yun. Dapat talaga mag-ingat tayo sa sa pag reuse content, sis. Ikaw, dahil sa music siguro di naman nawala. Mababa lang kasi magdi-delete ka. Oo nga pala, sis Nita. Kasi nga, magdi-delete ka pala ng mga mga reuse content. Yung mga budots. Yun pala yun.
Kaya pala si Sis, Jer, hindi na masyado upload ng mga music. Minsan-minsan ko lang nakikita na nag-upload siya. Kasi daw, kahit daw sis, gumamit ka ng, sa tingin, 'di ba, yung mga ginagamit natin, nakalagay doon, no copyright music. Pero pag ginamit mo yun, tapos haluan mo ng iba, maano ka pa rin pala doon? Kala ko, hindi na. Oo nga, magdi-delete ka ng mga video, kaya mababa na. Pati subscribers, ganun pala yun. Kaya mag-ano-ano ka sis, mag-live ka rin, mag-update ka, mag-LS, para pag may maano kang watch hour. Ako nga din, di ko alam kung ilan na lang yung aking watch hour. Kaya nag-try ako mag-LS ngayon. Dati panay ang LS ko, ngayon bihira na. Pati pag-upload, parang tinatamad na. Bakit ganon? Kasi naano naman ako mag-upload na hindi sa pangalan ng channel ko, 'di ba? Kailangan daw yung niche mo, yung naaayon sa yung pangalan. Kaya minsan kahit meron akong nakikitang pwede kong i-upload, hindi ko mai-upload kasi parang hindi bagay sa aking pangalan na farm. Kailangan pala lagi ako magtanim. Lagi akong andyan sa taniman. Kasi kapag iba, parang hindi bagay yung nagta-travel ka, nagluluto. Parang hindi bagay sa pangalan ng channel. Kaya dapat pala, yung pangalan ko lang din. Kasi kahit pwede mo ma-upload. Kasi sabi nila, nagkakaproblema din daw doon sa, halimbawa, yung pangalan mo, farm, about sa farm, tas kung ano-ano yung ina-upload mo, parang hindi rin na ni Lolo, parang hindi rin nire-recognize ata, parang ganon. Kaya yung ibang mga channel daw ngayon, yan, sabi nila floating ba yun? Tapos yung iba may mga type C, type B, A, ganon, di ko alam kung anong mga ibig sabihin nun. Ikaw sis Mirna, okay lang sis sa'yo kasi yung pangalan mo lang naman eh. Wala ka namang, yung pangalan lang naman yung pangalan ng channel mo. Kaya okay lang naman sa'yo sis Mirna, kahit ano. Sa akin kasi, hindi ako makapag halo-halo ng mga video. Kasi nga, about sa farm, Chris Maria's Farmers Vlog. Farmers. Ganun yun sis Mirna. Kaya okay ka sis, kahit ano sa'yo, pwede. Kasi pangalan mo lang naman yung mo, nakalagay. Yung niche mo, kahit kasi sa pangalan mo lang din naman. Kami, hindi, kasi about sa farm talaga, kaya kailangan, tutukan ko lagi yung about sa farm. Ganun. Kaya minsan, naaan ako mag-upload na, halimbawa, niluto, sa short video, ngaya pagkain, kasi, iwan ko. Kaya naaan ako, sis Nitak, okay lang naman sa'yo sis? Okay lang din naman sa'yo sis Nitak, about sa tutorial. Di ba magaling ka naman doon? Kasi TV eh. Sis Nitak TV. Kung anong gusto mong ipakita, okay lang din naman sa'yo yung tutorial. Sis Mirna, okay lang din kahit kasi pangalan lang naman yung niya nakalagay. Kahit naman dyan, pwede lifestyle, kung ano mga gawain mo, so travel, gano'n. Ako talaga hindi talaga kailangan tumutok lang talaga ako sa about sa farm. Oo sis Nitak, pwede sa'yo kahit ano. Mahigpit lang naman. Mahigpit lang naman. So, kunwari, about sa ganitong sa farm, farmers, kailangan lahat lang na parang nakabase lang din sa farm, sa pagtatanim, ganon. Tapos yung iba, halimbawa sa pagluluto, yun, sa pagluluto lang din. Pero kung pangalan lang din naman, okay lang din kahit ano. Kasi pwede din yung sa travel, tapos
sa pagluluto kasi sa pangalan mo lang din naman, parang personal vlog mo. Kahit ano pwede. Mahigpit daw ngayon. Naano nga si Ma'am Cascade kanina kasi nag-LS siya, walang harang. Naano siya tuloy, nawala ng gana. Hindi niya daw alam kung ano nangyari sa channel niya. Ganun pala yun, bigla-bigla na lang. Kahit si kapatid panalo, panay naman ang LS noon, pero bakit nawala ng harang siya? Sino sis yung nawala ng harang? Oo. Iwan ko sis. Nga. Sabi niya nga kanina, mag-end na ako kasi kakalikutin niya daw. Ganun pala yun. Ano? Biglang nawala ng harang. Ilang days kasi siyang walang update siguro. Kaya ayun, bigla-bigla na lang din. Kaya medyo natakot din ako. Kaya sabi ko, mag-update nga din ako. Kasi baka maya-maya mawalan din ako ng harang. Wag naman. Nag-message sa'yo si Lolo. Ako nga sis, hindi pa ako sis nitak nag-apply doon sa ano, 'di ba? Pagkatapos natin mamuni, meron tayong ibibigay na information about sa TIN number natin. Ikaw ba tapos na? Tapos ka na ba sis doon? Yung TIN number? Kasi ako kasi ako sis, ang tagal pa kasi hindi ko pa matapos-tapos kasi ayaw man basahin yung sa voter's ID ko. Kaya ginawa ko, nilakad ko yung kumuha ako ng postal ID. Tapos yun, hanggang ngayon hindi pa dumarating, pinarush ko na nga yun Baka next week dumating na. Kaya yun, yung natagalan ako sa pag-apply noon. Oo nga, ay sayang sis Nita ka no. Sayang. Andiyan na sana yung pin mo. Yun na lang sana yung hinihintay mo no sis. Sayang. Tapos yun, sa akin din, baka next week dumating na. Yun na lang ang iaano ko kay Lolo kasi panay na yung email sa akin about doon na asikasuhin ko na daw. Hi Sisi Bisacol TV. Thank you sis. Maulan dito sis sa Kabikulan. Andito ako sa Albay sa isang bahay namin. Kasi ba, 'di ba, umalis ako doon nung nag-burn out doon sa kabilang probinsya. Kasi yung Sorsogon sa kabilang probinsya na kasi yon, yung Albay nasa ibang probinsya din. Kaya andito ako sa kabilang probinsya. Madam Cascade, thank you po Madam sa pag-visit. Mahaba po ba yung harang ko? Aabot po ba ng EDSA? Salamat po Madam. Sis GC, Sis GM, thank you sis. Kaya pala lakas ng signal Sisi. Oo, kasi malapit sa bayan. Diyan lang sa baba, bayan na Nasa sentro na ng Ginubatan. Kaya medyo yung sagap ng aking wifi ngayon nasa 2 bars. Oo, salamat sa inyo dyan. Salamat po. Magdikitan lang po kayo dyan at magmahalan kasi malamig na yung panahon. Malapit na yung Pasko. Oo, sis Nitax. Salamat sis. Salamat. Salamat sis Mirna. Wala akong sound. Okay lang ba yung sound ko? Ulan. Oo sis. Okay lang sis. Tamsak lang sis. Sapat na. Maraming salamat din sis. Thank you sis GM. Update lang ako sis kasi parang bumabagsak na yung aking watch hour. Wala ako masyadong upload Wala masyadong ganap. Masarap magkape ngayon. Malamig yung panahon. Sige, mamaya kasi wala din naman akong gawa ngayon kaya tapos na ako mag-support. Kaya
LS ako. Mamaya, mag-LS ka din, sis GM. Katatapos mo lang mag-lunch, anong petsa na? Last 3 na ata. Ano kasi, bakit? Nag-ano ka ba? Natulog ka? Kasi, di ba, panggabi ka sa school? Malakas ang ulan dito, masarap matulog din. Kanina parang bumabagyo na, ang lakas ng hangin. Yung halaman namin na ano na, nabuwal na, natumban na. Oo nga multitasking ka sis GM. Swerte sa'yo ng iyong hobby. Kasi andyan na sa'yo yung lahat. Nasa sa'yo na yung lahat. Sabi nga sa kanta. Nasa sa'yo na yung lahat. Multitasking. Salamat po, Madam Cascade, sa paharang. Salamat. Salamat po. Salamat, sis Myrna. Salamat sa paharang-harang, sis. Tulong na rin yan para sa aking revenue. Hindi ko pa naaayos yung aking sa TIN number. Ang tagal kasi dumating ng aking postal ID. Yun tuloy. Di ko alam kung namukbang na yung aking ano dun, revenue. May nakita akong $19. Ngayon wala na Oh sis, yung mga tanim ko ito dito sa kabilang bahay. Yung iba nga namatay na kasi ano lang, minsan-minsan lang kami pumunta dito. Ako nga, last na punta ko dito noong May. Ang tagal. Ngayon lang din nakabalik. Salamat po, Madam Cascade. Hello po, Madam. Andito po kasi ako, Madam, sa bahay namin sa Albay. Kaya medyo nasa maraming bahay ako ngayon. Kasi doon sa farm, wala kaming kapitbahay. Malayo kami sa kabihasnan. Nasa sulok kami ng sa sulok ng Pilipinas. Nasa malayo na ba? Hindi na sa sentro. Sis Mimi, maraming salamat sis Mimi. Salamat sis. Buti may signal dyan sa inyo sis. Di ba umuwi ka sa province nyo? Opo. Tahimik naman madam. Maririnig mo lang yung mga uninang mga ibon. Mga ibon sa kakahuyan. parang ano naman madam pag walang kapitbahay. Parang paggabi na, parang nakakatakot na. Kaso lang, kinasanayan lang naman namin. Sanay na kami, kumbaga, sanay na. Meron din naman kami kapitbahay, medyo madistansya din kasi yung lupa namin doon, 6 na hektar. So, syempre, yung karatig lupa noon, yung iba may mga bahay, yung iba wala. Kumbaga, binabalik-balikan lang ng may-ari kasi nasa sentro yung bahay nila. Kami, tinitirahan talaga namin kasi doon yung hanap buhay namin. Doon kami tanim-tanim. So dito isang bahay namin, kapag may okasyon lang kami dito napunta. Mamili ka na, anong gusto mong saging sis Jupay? Mamili ka sis, anong gusto mo? Saba, senyorita, lakatan, ano pa ba yun? Paano ba to? Sadali lang, i-pin ko tong kay sis Mirna. Paano ba to? Bakit hindi ko ito Hindi ko ma-pin yung kay sis, kay sis Mirna. Wait lang sis ha. Magalaw yung aking stand. Bigla ko nawala. Ginoo ko. Grabe.
Pasaway. Grabe talaga. Andyan pa ba kayo? Nalaglag ako, my God. Nalaglag ako, guys. Di ko makuha kung saan ako pupunta. Bumalik ako dun sa sa Go Live. Kakaloka. Nakakaloka ito eh. Ipipindot ko lang sana yung ni Sis Mier na kanina eh. Tapos, napindot ko yung video niya, nag-play. Hindi ko na alam kung saan ako babalik ulit. Pasaway talaga. Okay na po ba? Ay, Diyos ko. Kalorky. Di ko na tuloy alam kung paano ano yung gagawin ko kanina. Buti na lang, na-resume ulit. Okay lang, Sis Dis. Salamat, Sis Dis. Salamat, Sis Dis, sa patamsak dyan. Okay lang po. Salamat, Sis Nita. Nawala ako, Sis, kanina. Kalorky. Salamat sa pabidyo dyan. Mimi, Enrique, salamat, Ims. Mamaya, Ims, i-ano kita, Ims, mamaya i-play. I-share ko na lang doon sa community. Sis GM. Andiyan ka pa rin, sis. Nawala ako kanina. Pindot ko yung video eh. Tapos ayun, nag-play yung video. Tapos nawala na ako. Di ko na alam kung saan ako ulit babalik. Kinalikot ko ng kinalikot. Doon lang pala sa Go Live ulit. Naano ako, sis, kasi na mali ako ng pindot. Yung ipipin ko sana yung link ni Sis Mier na napindot ko yung video. Kasi wala akong gamit na isang cellphone eh. Ayun, nag-play. Tapos, hindi ko na alam kung saan ko ulit pupuntahan. Kalorky. Doon pala ulit sa Go Live. Ay, nako. Pasaway. Ganun talaga pag hindi pa masyadong bihasa, walang gamit na Hindi katulad ni Sis GM, may gamit na laptop, at saka GoPro. May pa, tablet. James, Gipi banta ang nito, basa. Good afternoon, Sir James. Mega love shout out. Thank you for coming. Agoy. Agoy, oo, yayaman na rin ka na, sis. Sis, dumating na ba yung pin mo? Malapit ka na sumahod dyan. Laki yung bahay nito eh. Ang bilis nito mag-boom. Bilis mag-boom nito kahit sa sa mga reels. Taga-tamsak na lang ako dun sa mga reels mo. At saka yung FB page mo. Ba, ang dami ng followers. Ang dami ng iba talaga si GM Bisacol. Bicol na, Bisaya pa. Ano pa itong may call? Ano pa ito? Bicol, Bisaya.
Ano ba yun? Pag ano pa? Pag ano ba? Tagalog. Ano pa ba yung ano nun, sis? Karugtong. Ano ba yung karugtong? Karugtong pag may Tagalog. Kasi yung Bicol ay Bisacol. Bicol tapos, ano ba yun? Bisaya. Yun. Yun pala yung ibig sabihin ng Bisacol. Grabe naman kung next year pa. Andiyan na yan. I-ano mo, i-update mo lang sa ano, sa, ano ba yun? Ano yan, sa Pelpost. Pelpost ba yun? Sa post office. Office, oo. Healing salita, Sisi Bicol at Bisaya. Ang ganda nga eh. Ang swerte mo sa Bisacol. Meron din akong nakikitang Bisacol din na ano siya. Pero sa'yo talaga ay tumatak eh. Ang ganda talaga eh. Nadaan-daan lang sa yaho, yaho, yaho. Ang ganda ng TikTok nito. Sabi ko kay mother, tingnan mo ma ito oh. Ang galing sumayaw. Daig ako. Ako walang talent sa pagsasayaw. Walang talent. Ito eh. Ang galing-galing sumayaw nito sa mga reels niya. Tapos, nung isang araw, ikukwento ko lang ha. Ito po si GM Bisacol ay kababayan ko din. Bicolano din. Karatig, barangay. Ano sis? Kasi dito kami sa Bual, sugoy kayo. Tawang-tawa siya. Tapos, alam niyo po ba na kahapon, naglinis kami dito sa bahay. At saka, may nakita akong mga album. Sis GM, shout out. May nakita ko mga album dito sa bahay na nakatago. Lumang-luma na yung mga album. Umuga yung pader pala. Naririnig mo ba ako sis? Ikukwento ko lang to, no? Naglinis ako dito sa bahay namin kahapon, kami dalawa ni mother. Tapos may nakita akong mga album. Mga album. Tapos may nakita akong mukha ni GM Bisacol. Sabi ko si GM to. Ha? Yung ano ng ABS-CBN sa Naga. ABS-CBN, ano yan? Yung ano ng ABS-CBN, Bicol, sa Naga. Chismis. Nag-chismis. Nag-marites talaga. Pag marites tayo lang naman, 3 tao lang naman yung andyan eh. Ikaw lang naman, at saka ako. Sino pa ba yung isa? Wala na ata. Nag-BG-BG na sila. May nakita akong picture mo. Sabi ko, si GM to ah. Ikaw yon high school days nyo pa. Kamukha mo kasi. Tapos sabi ko doon sa Brad ko, Brad, si GM ba to? Oo, sabi niya. Hihihi. Yun lang. Si GM pala to. Kaya pala, mag-soulmate pala kami ni GM. Kasi may picture siyang nakatago dito sa bahay. Ano na nga eh, larawang kupas na, sis, nung high school days nyo, mga Brad mo si kapatid ko, Brad talaga. Mga kaklase mo pala, no? Sino ba yun? Baka hindi ako yun. Gusto mo picturean ko, send ko sa'yo mamaya. Asa na kaya yun? Itinago na natin ni mother. Naglinis kasi kami dito. Maraming mga picture ng na kumupas na yung ibang mga picture. Kasi nga, sa tagal ng panahon, ayun. Mukhaan ko, parang si CCGM2 ah. Ano pa, batang-bata pa. At saka ang lit-lit pa. Ano nangyari ngayon? Sobrang kasi sa kusina, napabayaan. Napabayaan sa kusina. Oo, classmate mo nga daw.
Classmate mo yun. Classmate mo yun si Brad. Nagluloko ko nga si GM. Sabi ko, gawan kita ng ano yun? Gawan kita ng channel. Tapos sabi ko, yung ipangalan ko, Boy Baltic. Kasi minsan baltikin eh. Oo nga eh, payat days pa. Bata pa kasi. Nasa ano pa lang ata kayo noon? First year ba? O ano ba yun? Wala makain. Ngayon, ano na de, abundansya na. Abundansya na ngayon si Sis GM kasi ang sipag-sipag. Nasa kanya na yung lahat. At saka parang may ano pa ito, si GM, may 5-6 dyan sa, sa palengke ng Maynila. Saan ka ba ngayon, sis? Sa Valenzuela ka ba? Noong mga panahon, wala pang makain. Ako, Boy Baltic. Oo, sis, Boy Baltic. Yun ang gusto ko ipangalan sa kanya. Boy Baltikin kasi, minsan Joker. Minsan, minsan may pagkabaltik talaga. Alam mo yung Baltic. Palibasa February, pinanganak. May mga something, tawang-tawa nga yun eh. Sabi ko, Boy Baltic, bagay sa'yo. Adang sulog. Isos. Valenzuela ka pala. Valenzuela. Nag-iikot yung signal ko, sis. Kasi, malakas yung ulan talaga. Boy Baltic, shout out. Gawan ko nga talaga to ng channel si Boy Baltic ko. Ang kapatid kong si Boy Baltic. Valenzuela pala to. Kaya pala yung nakikita ko sa naman. So medyo malayo-layo kasi pala. Hindi ka na masyadong makauwi-uwi dito sa Bicol. Yung hobby mo, ang taas na din ng ang laki na rin ng bahay. Ang bilis lang talaga. Oo nga, bagay sa kanya. Katawa, palabiro, bolero, andyan na sa kanya. Boy Baltic. Minsan, ate, pag alam mo na, pag tumawagan sa'yo, ate, alam mo na yun. Te, pasublan ako, te. Pasublan ako, te, allowance, te. Alam mo na yun. Watch hour na lang ba? Malapit na lang yun. Madali na lang yun. Ikaw pa ba? Malapit ka na magkaroon niya ng anong tawag noon? Pag ba yun? Pag marami ng viewers, subscribers, ano ba yung pinapadala ni Lolo? Sana all magkaano tayo dito, no? Sana dumating ang araw na magkaroon na tayo dito ng maging maging lifetime natin. Kumbaga, yun magbibigay din sa atin ng source of income. Yung pag-waiti-waiti natin. Ay nako, marami na ako dito sis na nagastos. Sa paglulod ko, ang dami ko nang nagastos sa YT. Sa load, ang dami ko nang gastos. Hindi ko na nga nasikaso yung sarili ko. Oo nga sis. Darating talaga yun sis. Sana nga. Kaso lang medyo na daw ngayon si Lolo mahigpit. Hindi ko alam yung sinasabi nila sis na yung parang anong tawag no? Yung parang may type A, B, C, ganun.
Di ko lang alam mo yung eksaktong ibig sabihin nun, yung words. Parang narinig ko na kapag type C yung channel mo, parang bagsak ata. Tapos may B, may A. Yung A, medyo baga, okay. Nasa outstanding yung sa inyo, yung ang iyong channel. Kasi yung iba daw, naka-floating. Yung, di ko lang alam. Ikot kasi ako eh. Yung may nag-attend ako sa isang LS. Lagi akong naikot, nainis nga ako kasi interesado ako dun sa sinasabi niya na nagre-review siya ng mga bahay-bahay. Yung mga niche, yung mga channel content, nire-review niya. Magaling yun eh. Parang magaling yun. Di ko makuha yung pangalan niya. Hayaan mo pag nagpunta ako ulit dun kay Ina Vlog. Doon ko yun nakita eh. Nagre-review siya ng mga channel. Sabi ko nga, yung akin din po sir. Kaso lang, umikot talaga yung signal ko. Kaya yun, nawala ako. Kasi gusto ko sana ipa-check yung aking channel kung ano yung lagay, kung ano. Magaling yun. Nakikita niya kung yung pangalan mo bagay sa ano mo, sa channel mo, sa niche mo. Magaling. Nakikita niya na sa'yo. Yung doon nga, sa may inano siyang, nireview siya na channel. Sinabihan niya na ano, nasa type C. Yung parang, di ko alam kung type C. Basta di ko lang talaga maano yung eksaktong word. Hi, Sis Julita! Good afternoon, Sis Julita! Salamat, sis. Maulan dito sa Bicol. Salamat sa patamsak. Kumusta na, sis? Yung bahay natin. Dumating na ba yung pin mo? Naikot ka din. Dito nga din eh. Ako din pa naiikot din minsan. Ngayon lang okay yung signal. Nakikita niya doon sis Sisi yung mga bumibili ng mga banana. Yung mga bumibili. Tapos nakikita niya na ikaw, sabi niya doon sa isa, ano, naka-floating ang yung channel. Yun, ang sabi niya. Kaso lang talaga, nainis talaga ako sa signal ko noon. Kasi hindi ko talaga matutukan masyado. Paputol-putol yung naririnig ko. Kasi umiikot yung signal ko. Maganda sana yun. Hindi ko makuha yung pangalan. Kasi pwede ka doon mag-PM daw. Pwede ka sa kanya mag-PM. Pag ako naka-attend ulit doon kay, ano, di ko nga sa mga makuha yung pangalan kasi ang liit. Kasi malabo na yung mata ko talaga. Di ko makita. Tapos, pwede daw doon mag-PM sa kanya, magpa-review ng channel. Hayaan mo, pag ako naka-attend ulit doon, Ina Vlogs, tatanungin ko kung sino ba yon yung nag-review ng mga channel doon. Tatanungin ko yun si sis, ano, Ina Vlog. Yung pangalan nung nag-LS na andun yun. Lalaki yun eh. Magaling mag-review ng mga ano, bahay-bahay. Tapos sa thumbnail, yung ano ba, ang tawag doon, yung parang ano natin, ano tawag nun? Banner ba yun? Dapat, kailangan naaayon din sa ano mo, sa niche mo. Ano bang connection nito? Sabi niya, ano bang connection nitong kahoy na to sa pangalan mo? Ganon. Dapat pala, mabusisi talaga pala yung paggawa natin ng ano, yung mga thumbnail at saka yung ano natin, yung anong tawag no? Parang ano nga yung tawag dito sa ano natin? Sa yung parang ano natin, banner ba yun? Yung dapat pala talaga maano tayo. Tapos kunwari, oo, cover photo sis nan. Tapos, yung pangalan mo, sa'yo sis, yung pangalan mo, kahit ano pwede sa pangalan mo. Ako naman, kailangan, yung mga content ko ay talagang naaayon lang din sa pangalan na farm, about sa farm. Kaya dapat, lagi akong, nakatutok talaga ako about sa farm. Kasi, di ba, nagsushort video ako, mga pagkain ko, ano-ano. Parang malayo sa farm yung ganong ano, mga upload.
Oo. Oo nga, sa'yo sis. Nga, yun nga ang ano sa akin, farm. Kaya mananatili na lang talaga ako sa farm. Paano magtanim, paano ba nito? Sabi ko nga kay mother, sabi ano, tututukan ko na talaga kakuma yung ano, yung pangalan ng ano ko, bahay. Kasi about sa farming. So kailangan ano, tutukan ko talaga mag-upload about sa farm. Ganon. Oo, oo sis. Oo sis, kailangan talaga sis ano. Kung gusto mo talaga na mag ano talaga yung ano, tutukan talaga no. Kaso lang ako lang mag-isa. Ako lang yung nag-ano ng minsan tinatamad na ako kasi may sakit din naman ako sis. May sakit ako. Kaya minsan tinatamad ako mag-ano, mag-upload kahit sa pag-edit. Minsan naano ako, kung ano-ano na lang. Hindi na nga maganda yung mga upload ko ngayon. Na ano na ako mag-edit ba. Tapos mag-support. Nangangalay lagi ang aking mga balikat. 'Di ba? Pag nagdudot-dot tayo ng cellphone, nakakaano din, nakakangalay. Lalo na ako kasi may ano ako may bukol ako sa didi. So hindi ako masyadong dapat nag-aano, pupuyat. So hindi maiwasan, lagi ako nagpupuyat. Hindi ko na nga masyadong natututukan yung sarili ko. Paano kaya to? Oo nga. Sabi ko nga sa iba kong kapatid, sabi ko, pag wala na akong load, pagbigyan niyo ako ha, sabi ko, doon kay Boy Baltic, sabi ko, Boy Baltic, pag wala na akong load, pagbigyan mo ako ha, every month, kada sahod mong kinsinas, sabi ko, magtabi ka na ng 200. Sa susunod naman, 200 naman, para may pang ano ako sa wifi ba. Para meron akong load. Kasi yung load sa wifi, nasa 500 ata eh. Kasi okay naman yung wifi, kasi kahit ilang cellphone, pwede ka makagamit. Oo sis, lagi ako sis nagpapamonitor nito. Lagi ako nagpapa-check up sa Tanchuling. Every 6 months, ultrasound kasi minomonitor kung lumalaki ba siya, kung ano ba siya, kung cancerous ba siya o hindi. So ngayon nung nakaraang ano ko, hindi naman siya cancerous. Kaya salamat sa Diyos kasi hindi siya cancerous. Pero kailangan pa rin i-monitor siya kasi daw yung bukol, ang laman niya parang tubig. Parang tubig daw, fluid, sabi ng doktor. Kaya mahal din every time na magpunta ka sa doktor, laging entrance pa lang lagi ng 850. Yung paano pa yung ultrasound. Nako. Kaya lagi akong may herbal sis. Lagi akong may katabing herbal. Tapos yun nga, hindi na ako nagtatrabaho kasi dati nagtatrabaho ako. Siguro kasi nung mga panahon, nakuha din to sa mga pagtatrabaho din sa pabrika. Sa Maynila pa ako dati. Ganun talaga ang buhay. Sabi ko nga, kalit-lit naman. Bakit meron pa? Bakit tunubuan pang kalit-lit na nga? Wala tayo. Ganun talaga daw eh. Kung kailan yung walang asawa, no? Kung kailan yung walang asawa, hindi na ganun katulad ng iba dyan. Na kung ano-ano ang ginagawa sa katawan. Yung, ewan ko ba? Ganun talaga siguro ang buhay. Kaya minsan ang mga katabi ko hindi napabango. Hindi napabango yung aking mga katabi. Lahat na lang mga ano, efficacy, katingko, kung ano-ano na lang. Pang matanda na. Sakitin na kasi si Inday. Diyos ko. Diyos ko, Lord. Kaya dinadaan-daan ko na lang sa YT.
Dito ko na lang nililibang. Kasi nung mga nakaraan talagang taon, na stress talaga ako sa kakaisip. Kaya parang pumayat ako noon ng pumayat. At saka talagang nararamdaman mong nanghihina yung katawan mo. Pero nung nag-waity-waity talaga ako, na-busy talaga ako sa waity. Kumbaga, wala akong pakialam sa mga sakit-sakit. Basta na-busy talaga ako sa waity na to. Wait, na-addict ba? So why? Salamat sis GM. Babalikan ka niyan si sis Mirna. Bumabalik din yan. Salamat sa naandyan. Wala kang pasok ngayon sis. Panggabi ka ba? Buti hindi maulan dyan. Dito, simula kaninang umaga, maulan. Masarap magkape. Pag ganitong maulan, masarap magkape. Banaba sis, ano ba yon? Dahon? Oo nga sis, hayaan mo, susubukan ko yan. Kahit ano na nga sinusubukan ko. Kahit yung mga bunga ng guyabano na hinog at saka dahon. Yun, nag-ano din ako nun, naglalaga. Buti na nga lang sis, hindi siya cancerous. Kaya yun ang pinapasalamat. Hindi siya cancerous. Pero kailangan pa rin i-monitor. I-monitor pa rin. Kasi yung asawa ng tito ko, pero hindi naman namin kamag-anak, malayo na siya. Nagkaroon din ng ganon. Yun nga kinikimo siya. Kaya, Boss Jobs, screenshot ko to para mabalikan ko yung mga andito. Salamat po, Boss Jobs. Salamat. Mamaya po, manonood ako ng video. Baba, kunin mo po yung cellphone ko. Yung cellphone ko po na isa, pakikuha, please. Yan. Oo. Salamat po sa lahat ng naandyan. Ang galing nga nitong bata Bata to ni Boy Baltic, anak ni Boy Baltic. Kasama namin dito. Maingay ba? Tapos si mother, nagkukumpuni doon sa kusina. Naririnig ko yung mga nang ginagawa niya. Huwag ka maingay ito Naririnig yung bata. Bawal pa man din yung may bata, di ba? So kasi dito kung saan si tita niya, nakadakit din. Anak ni Boy Baltic. Ginagaya ko. So why? Papa, huwag ka maingay. Doon ka na kay mama lang. Doon ka kay mama lang. So why? Rinig ba sis yung boses ng bata din makatita? Oo nga Sinabihan ko na, sabi ko mag-ano ako, mag-live ako, huwag kang maingay. Naku, ang ingay-ingay, lagi nakadikit sa akin. Siguro nga, kasi oo sis, mahilig mahilig din magkanta-kanta to. 3 years old. Mana doon sa tita niyang isa, mahilig kumanta. Alam ba yung mga kapatid ko na na din mag-whitey-whitey?
nainganyo. Sabi ko, sige na, try nyo. Kung ano-ano na lang, mga pinaggagawa. Kasi free wifi doon sa tinatrabawan nila. Kung ano-ano yung pinag-a-upload. Kaso lang, mahigpit na ngayon si Lolo. Hindi na katulad noon daw. Oo nga sis. Hindi na daw katulad noon na hindi pa mahigpit si Lolo. Ngayon, mahigpit na. Maraming channel daw na nire-review. Marami ako nabalitaan ngayon na nadidemonisis. Kasi nga, yung iba, mga reused content. Yung isa, yun nga, parang dumikit na yun sa'yo, si Ma'am Shid DJ. Si Janice yun, yung kapatid ko. Yung isa naman, si Maisy Oragon Shing. Mas ano na yun, mas ano na yun sis, mas ano na yun, watch hour na lang yung kulang no ni Maisy Oragon Shing. Mas nauna pa yun sa akin, kaso lang, pinabayaan niya eh. Nahilig kasi sa wishing. Mahilig kasi yung kumanta, kaya sumasali siya dyan sa, ano yun, wishing ba yun? Oo nga, malaki na sana, kaso lang pinabayaan niya sis, ayaw niya nang i-workout. Mas gusto niya magkanta-kanta. Mahilig yun magkanta. Sabi ko, ipagpatuloy mo lang kasi pwede ka naman umakyat sa mga live nila, yung mga nag-LS na mga kumakanta-kanta. Pwede ka naman mag-guest. Sabi ko, mga ano doon, guest sa kanila. Mahilig kasi yung magkanta-kanta. Watch hour na lang yung kulang noon. Mas nauna pa yun sa akin kasi nung nasa Maynila siya din, yung ginagawa niya, yung mga DY, ano ba yun? Ano ng mga, kung anong tawag ba yun? DY, ano ba yun? Mahilig mag-kuti-kuti. Oo. Di kumano, bulol. Bulol si Tres. Sayang nga eh. Sabi ko sa kanya, ano mo ulit? Buhayin mo ulit yung channel mo. Tinatamad. Mas gusto niya pang magkanta-kanta. Talaga ba? Hindi ko pa yung nakita ah. Huy, oo nga. Ikaw nga eh. Laging ano talaga yung mga ano mo. Laging viral din. Sige. Sige sis, mamaya anuhin ko lang to. Paabutin ko lang 1 hour. Tapos mag-end na ako. Gawa ka lang dyan. Ako wala eh. Wala akong may upload. Wala akong magawa. About sa farm lang daw dapat. Ikaw talaga, oo. Mas kahit ano pwede sa'yo. Nag-upload din naman ako ng mga pagkain. Masarap magkape. Salamat po sa lahat ng naandyan. Paabotin ko lang po ito ng 1 hour para ma-update lang yung aking bahay. Ma-update lang yung aking watch hour. Panginoon ko sa iyo lamang. 21K? Talaga ba? Wow! Wow! Congrats! Uy, sana paabutin mo sis ng milyon. Di ba yung si Tito Mons ba yun? Di ba? Si Tito Mons. Nakita ko yung, ano niya yung, chocolates ba yun? Nakita ko, 72.7 million ata yun. Basta something. Parang gano'n. Basta million eh. Galing naman. Si Tito Mons ata yun.
Nakita ko yung short video niya. Wow. 4 million. Oh, akala ko 4 million. Akala ko 4 million na yung na-upload mo. Oo nga eh, 4 million in the house. Mega love shout out po sa 4 million na naandyan sa taas. Sa lahat po na nakabidyo dyan. Salamat. Sis GM, tingnan mo nga sis yung aking membership kung okay na ba. Ginawa ko yun nung isang gabi. Okay ba? Pwede na ba yan? Try mo nga sis, silipin lang. Silipin mo lang sis. Huwag ka lang magpa-member. Kung okay na ba yung mga ano-ano ko, customization ko dyan. Pagka-customize ko ng mga emojis. Wala pa ba? Oh, talaga? Ala. Oh, di ko pa siguro, di ko pa siguro kaya sis, tapos. Andun pa lang ako sa, pa lang eh. Emojis ba yon? Na-save ko naman, kaso lang yung nagagawa ko, nasa 50% pa lang, di pa siya tapos. Na-try ko ito. Ito nga sis, oh, yan. Yan oh. Meron na akong ganyan. Kaso hindi ko alam kung paano yung, ano tawag doon, yung may dalawa pa kasi. May dalawa pa kasi ako na hindi pa natatapos. Yan pa lang oh, hanggang dyan pa lang ako, yun oh. Yan. Sisi. Mahina na yung signal ko sis. Umiikot-ikot na. Mamayang gabi, try ko tapusin. Akala ko once na nagawa ko na yan, okay na. Meron pa kasi doon na 2 steps na di ko pa na di ko pa na gagalaw. Try ko naman mamaya, kalikutin yun. Ganito, ganun pala. Wala pa pala kung join button. Nagwawalis si mother. Siguro bumaha na sa kusina. Kasi malakas yung ulan. Yung sinilas ko nga parang inanod na. Hindi ako marunong sis gumamit ng StreamYard. Ikaw ba, diary ka lang ba sis GM mag-live? Hindi ako marunong gumamit nun eh. Yung parang gusto ko sana ay mag-akyat din sa bahay ko para kumanta-kanta. Kaso lang hindi ako marunong gumamit ng StreamYard. Saan ba? Paano ba yun sis? Magda-download ba ako noon? Or pupunta lang ako sa Chrome. Yung iba, ano ba yung, may gamit silang iba eh. Rest stream ata yun. Oo. Oo. Sa bagay, parang mas maganda rin naman yung direct live. Yung StreamYard, maganda rin naman para may makaakyat sa bahay mo. Lalo kung gusto mo magpa-CPR. Kanta-kanta. Okay, sis. Oo. PM tayo mamaya.
Oo, sis. Sige lang, sis. Okay lang, sis. Mag-mute muna ako kasi magkakape ako. Ipaabot ko lang tong 1 hour tapos mag-end na ako. Mamaya, pasyal ako pag nag-ano ka, nag-live mamayang gabi. Kasi free ako ngayon, wala akong support ngayon. Pahinga muna si Inday kasi napagod na yung balikat. Kakadot-dot. Wala nga eh. Gusto ko sana mag-edit ng video kasi lang pangit yung mga video ko ngayon. Parang hindi naaayon sa ano. Oo, salamat sis. Oo, Jarel mo to. Salamat sis, GM. Oo sis, mag-upload ka sis. Yung mga short video mo, magpa-viral ka. Paabutin mo sis ng milyon. Salamat sis, GM. Jarel mo to. Thank you. Oo, sis. Okay, okay sis. Mamaya, ipi-play ko din yung ibang video ni Jarel mo to. Mamaya. Salamat sis. Salamat. Ini-screenshot ko yung mga andito kasi mamaya mag-play ako ng ibang video nila. Para, syempre, pa-thank you na rin para sa pag-visit nila sa aking live ngayon. Salamat po ng marami. Mr. Boss Jobs. Pupuntahan ko to mamaya. Mr. Jarrell. Sila sis Nita. Madam Cascade. Sis Mirna. Salamat po sa pag-visit ninyo. Mag-mute muna ako sis kasi ang ingay na ng bata dito.
Panay na ang ano ko, panay na ang ikot ng aking signal. Sis Maisie, hello sis. Panay na ang ano ko, panay na ang... Hi sis, kung meron sana akong StreamYard, pinaakyat kita sisi koy. Si Sis Des, wala pa ako sis na StreamYard. Kanta-kanta sana tayo, no? Wala akong mic at saka wala akong akapila lang. Baka makopyright na naman tayo nito. Kasi para sis, kapag lagi tayong may copyright, may CPR, ay laging nababawasan yung ating revenue. Meron pa naman akong yung last na pag live namin ni kapatid ko yan ni Maisie. Kapatid ko yan si Maisie. Si Maisie Oragon Sheng. Hindi ko ma-mute. Bakit hindi ko ma-mute? Tapos, lagi nang nag-iikot ang aking... Panay-ikot na yung aking signal dito. Oo nga kalorky. Alin ba doon sis yung sharing, yung bagong ngayon, yung nakita kong live? Kahit sharing na CPR. Oo siguro. Oo sis. Kasi alam mo ba, yung nag-live kami ng kapatid ko yan na nakita ko sa aking $19. Ngayon, di ko lang alam kung ando na yun sa ating AdSense. Ngayon, nakita ko, 4 na lang. Kasi nga, di ba, hindi ko pa naayos yung aking T number. Hinihingi sa akin ni Lolo. Hindi ko pa naibibigay kasi nga, kulang yung aking mga, valid IDs. So, ngayon, inaasikaso ko pa. Kaya, andito ako sa kabilang bahay kasi dito ako kumuha. Panay bawas ng dollar ko, yung revenue ko. Di ko alam kung ando na yun sa Google AdSense natin. Di ko sure kung ando na yun. Oo sa akin nga din, green din yung dollar sign. Yun ang nasabi ko kasi, yun ang sabi kasi, ang mahigpit na daw ngayon si Lolo. Laging nire-review yung mga channel. May mga nga Wala ka pa ba sis? Makikita yun, mag-i-email yun si Lolo Kung kung pwede ka nang mag-apply doon sa hinihingi nilang tax. T number ba yun? Yung about sa T number. Tapos, pagkatapos naman siguro nun, yun na nga, na baka si Google Pin na yung hihintay natin pagdating doon. Sana nga sis Des, wag mukbangin lagi yung ating mga revenue. Tapos may nakita ko sa aking dollar sign na yellow. Ano bang ibig sabihin nun sis? Kasi akala ko ano na talaga si Lolo, mahigpit na talaga. Kasi dati hindi naman yun, okay lang naman yun, kulay green. Yung may upload akong manok na trinay ng aking kapatid. Trinay ng kapatid ko yung manok na anong tawag doon? Purok ba yun? Yung dalawang manok. Konti lang naman, para saglit lang naman siyang nadaanan ng aking camera. Hindi ko naman talaga yun pinukusan ng camera ko. Ay, yung dollar sign niya, ngayon nakita ko kulay yellow na. Ano bang ibig sabihin nun sis Des? Hala, dalawa. Tapos yung yung nag-harvest kami ng saging. Tapos, yung video doon, ang ganda pa naman din ng video na yun. Gustong-gusto ko nga yun yung kami ng mga saging, yung ko ng saging ba. Tapos yung ni-review ko yun nung video na yun, ang nakita ko lang dun sis, yung mga aso namin na ang bibilis tumakbo, tapos
kinuha ng kapatid ko, kinarga niya yung aso. Doon, nagkakulay yellow akong dollar sign. Kasi nga, siguro naman, sasabihin naman ni Whitey, hindi maano sa, kumbaga, anong tawag doon? Yung, bawal na naman siguro sa mga hayop na merong ano doon, violation. Ano naman yung violation doon? Yung kinarga na lang naman, hindi naman sinaktan yung aso. O, baka sabihin naman ni Lulu kasi, ano yun, harmless sa mga aso, no? Mahigpit talaga si Lulu ngayon. Pasaway talaga. Ang ganda pa man din ng video ko na yun. Ang daming views nun eh. Yung, yung aso lang naman, yung ang bilis-bilis ng aso kasi nga pinaano ko yun, pina-speed ko yung pagkaano ba ng video ko para mabilis. Tapos, kinarga lang ng kapatid ko yung asong isa na mabait naman yun, laging nakakarga ng aso ko. Siguro, nakitaan ng hindi maganda ni Lolo kasi yung paghawak ng kapatid ko sa aso, yung dalawang kamay, yung parang bigla niya lang sinakbot yung, bigla niya lang ba sinakbot yung aso. Yung kinuha niya yung dalawang paa ng aso, tapos itinaas niya. Siguro no, yun siguro, kasi hindi maingat. Baka sabihin naman ni Lolo, hindi maingat sa mga alagang aso. Ah, my gosh, ganun pala yun siguro. Kaya yun na lang yung inisip ko. Dalawa yun. Ano yun? Hindi ba yun magkakaroon ng ano? Sahod, kunwari? Hindi ba yun monetize? Hindi ba yun monetize na video? Mahigpit daw talaga ngayon. Panay daw ang ano ni Lolo kasi tapos may nagre-review ng channel nung nag-attend ako ng LS ni Ina Vlog. Wala bang ads yun, sis? Wala daw ads yun, basta yellow. Try mo nga, sis Maisy. Panoorin mo yun, sis, yung nag-harvest kami ng saging ni Brad. Panoorin mo nga, sis. Siguro talaga wala yun. At saka yung manok. Yung manok na pula yung title. Na anuhan tayo ni Lolo. Pasaway talaga. Tapos, alam mo ba sis ngayon, ano daw, nire-review talaga ni Lolo yung mga channel daw na bumibili ng banana at saka banana yun ata, tsaka whatsoever ba yun, basta. Tapos, yung may mga category yung channel, parang may mga, parang, di ko lang talaga matandaan yung eksaktong term nung nagsasalita kasi panaiikot yung signal ko. Hindi ko matandaan yung sinasabi nung nagre-review ng channel na magaling talaga siya sa channel magaling siya sa YouTube mag-review. Nakikita niya doon yung mga ano yun sis Maisy? Meron mo isa sa video. Meron mo isa sa video, di pa mo ni? Ano to? Ano yun? Oo. Kasi sis, hindi mo kina-career kasi panay ang wishing mo. Kailangan fokusan mo yun. Magaling yan sis, Des kumanta. Yan yung aking ka-Tres Marias. Bakit kaya ipinangalan ko sa channel ko Tres Marias kasi kami sanang tatlo, wala naman sila, ako lang mag-isa. Paano pagpalit ng pangalan nun? Pasaway kasi to. Magaling yan sis Dis kumanta. Kung meron sana akong live stream, StreamYard, iakyat-akyat sana kaso makakaipon tayo ng CPR. Yun yun ang masaklap kasi laging bawas yung revenue natin pag lagi tayong may CPR. Sis, kaya si Whitney Houston na sinasabi ko sa'yo, siya yung magaling kumanta, parang Aegis. Yun nga mas magastos ka sa wishing. Huwag ka na dyan, magwaiti ka na lang, tas lagi kang mag-akyat kay Sis Des, tapos kay Sir John Dash, lagi kang umakyat doon.
Syempre, pag maraming yung kaibigan, syempre matutulungan, 'di ba, sis Des? Matutulungan sa watch hour, sa banana na rin, 'di ba? Ganun tayo, 'di ba? Ang CPR ko sis, yung nag-ano kami, yung nag-live akong first live as a monetized channel. Marami kaming kinanta doon na na mga kanta ni Whitney Houston ata 'yon. Hindi ko ma-mute. Hindi ko ma-mute. Bakit ganun? Oo nga, sis Des. Pinagluloko namin si Sir John. Hindi niya alam. Akala ni Sir John, ako yung kumakanta doon. Hanggang ngayon, hindi niya alam. Asan kaya yun si Sir John para i-reveal natin. Panay kanta ni, panay, kunwari, ako yung kausap niya. Pero pag kakanta na, sinasalang ko na dyan sa kapatid ko. Kalurky. Yung CPR ko sis, yung CPR parang wala naman siyang sinabi na may nakita lang ako doon. Wala naman email sa akin si Lolo. May nakita lang talaga ako doon, dalawang. Ang kulay ng dollar sign niya, yellow. Tapos yung mga CPR ko, green naman. Kaso lang, hindi ko ma-mute. Hindi ko ma-mute yung nakalagay doon, copyright claim. Pero hindi ko siya ma-mute. Ewan ko. Ba't di ko? Hinayaan ko na lang. Hinayaan ko na lang. 5 kanta ata yun na CPR. So yung iba na naman, na mute naman. Yung iba hindi. Yung mga kanta ni Whitney Houston. Oo nga, oo, sharing. Oo, hayaan mo na yon. Gusto ko sana i-mute kaso lang hindi na talaga. Ano talaga si yung may-ari ng kanta, yung nag talaga siya. Kaya sharing talaga. Kunwari sumahod tayo, may kahati tayo. Ganun talaga 'yun. Isa-isa lang. Oo, pinuntahan ko naman siya ulit sis. Nung mga ilang araw, pinuntahan ko naman. Subukan ko nga din ulit. Haluan ko. Paano pag halo nun? Yung kanta mo yun eh. Yung kanta mo yun, sis Micey. Yung na CPR. Yung mga kanta mong yung title, Help Me. Tapos paman din ang boses mo doon. Ganun ba yun? Oo nga, di ko pa na-check ngayon kung basta inayos ko 'yun, di ko lang ulit napuntahan ngayon na check kung okay na ba. Upload, oo, sa pag-upload sis, oo, pwede mo siyang haluan ng ibang kanta. Yung sa live talaga hindi. Kaya nga nahirapan ako mag-mute doon. Yung sa live, hindi man ma-mute. Mabuti nga magaling kayo mag-edit eh. Hindi ako marunong masyado. Kaya minsan yung mga background music ko, paulit-ulit na lang kasi natatakot ako kumuha sa ibang background music kasi baka ma-CPR na naman ako. Ikaw sis Des, ang gaganda ng mga background mo, 'di ba? Saan ka kumukuha noon? Mga background music mo. Ako sa CapCut lang, CapCut. Doon lang ako sa mga free music. Oo, first live natin, copyright 'yun. Ang dami pa man din palipad doon ni Sir Jun. Asa na kaya yun? Oo. CPR din sa'yo, sis. Minumute mo na lang pagkatapos. Takot akong mag-email si Whitey na si Lolo na CPR. Kaya minsan, lagi na lang yung background music ko, yun na lang lagi.
Hindi kasi ako marunong kumuha dun sa YouTube library ba yun? Hindi ako makakuha dun kapag ang gamit ko yung CapCut. Nakakakuha ako dun kung ang gamit ko yung KineMaster. Nakakakuha ako doon. Pero ngayon, hindi na. Ngayon, sis Des, ewan ko, ano na lang, nakikita ko ngayon, $4. Di ko alam yung 19 ko nasa na yun. $4 na lang din ang nakikita ko ngayon. Hello, my Giri. Ito pa yung pangatlo kong Katres Maria, sis Des. Ano na rin sila, tumatayo na rin sila ng sarili nilang bahay. Nabubulol si Tres. Sana nga lang, sis Des, andun lang yon. Kaya nga, gusto ko nang makuha yung postal ID ko para ma-submit ko na kay Lolo yung ano. Oo nga andito na yung mga Katres Marias ko. Nagsasarili na sila, sis Des, ng bahay. Nagsasarili na sila ng bahay. Si Maisy Oragon Shing, mas nauna pa yan sa akin. Kaso lang, hindi niya pinupush kasi masyado siyang addict sa wishing. Gusto niyang kanta-kanta ng kanta-kanta lagi. Mahilig yan sis Des kumanta kahit nasa CR, kahit saan yan, maririnig mo yung boses niya. Tapos yan si Ma'am si JD, magaling din yang kumanta. Ako lang sis yung hindi magaling kumanta, pangit lang din yung boses ko. Yung boses ko parang ano lang, nakapasok lang ng ano sa lata. Magaling sila Tapos yung isa ko pang kapatid na lalaki, magaling din yun. Nabubulol talaga ako, grabe. Yung isang kapatid kong lalaking bunso, gusto ko nga din yun gawa ng bahay, ng channel. Gusto kong gawa ng pangalan, Boy Baltic. Parang si Boy libre lang. Boy Baltic. Kasi yung Baltic, ibig sabihin nun, sis, minsan maganda yung mood, minsan, abot-abot ba yung mood. May maganda, may bad side. Hi, boy. Hi, boy. Boy libre. Salamat sa pagbisita. Sa support. Lagi nakasupport din si boy. Salamat, boy. Kanina hindi ko naabutan yung live mo. Nagpaharang lang ako ng 2, tas nagtamsak ako sa iyo, boy, kanina sa live mo. Sumahod ka na ba daw, boy? Nagsahod ka na ba? Sumahod ka na daw ba? Sino yun? Sino yung shoutout mo, Janice de la Cruz? Shoutout mo, Janice de la Cruz. Oo nga, sinoutout ko na yan si Ma'am GD. Baltikin. Oo, Baltikin. Minsan maganda yung mood, minsan maya-maya naman, hindi na naman. Sis Isis Heart, sis Queen, ang aming Queen. Salamat sis, ito si Queen. Magaling din to kumanta. Lagi itong nasa, ano ba yun sis? Yung ano mo? Star Maker. Yun. Lagi nasa Star Maker yan si sis Lauren. Oo sis, bakit? Ano ba yung boses ko? Oo, naka-headset ako. Kasi napapagod ako magsalita kapag walang headset. Nilalakasan ko yung boses ko. Parang ang pangit na napapagod yung aking boses ba. Si Boy Baltic. Kanina nga pinag-usapan namin yun ni Sis GM, si Boy Baltic. Kasi may nahalong katako ditong picture. Si Sis Isis, kahit sa ang LS, laging laging andon.
Magaling 'to kasi kumanta, eh. Laging ano si Ses, in demand sa pagkanta si Sis Aces. Buti pa 'to si Sis Aces, ang daming friend, ang daming kaibigan kahit saan. Ano, nalibot na nito ni Sis Aces ang ano, ang ano ba 'yun? Around the globe na 'to si Sis Aces. Nakaikot na 'to. Lahat ng mga bahay-bahay na ikutan niya na. Napuntahan niya na ba? Oo nga eh. Sino ba yung ano nun, Sis Isis? Sino ba yung may sponsor ba ng B8? May nag-sponsor ba sa yung B8, Sis Isis? I-reveal mo naman sa amin. Galatera. Nung isang gabi nga, di ba sabi ko, itambay ko sa iyo yung isa kong cellphone. Nakatulog na pala ako. Tapos, pagising ko, ng alas 6, nakita ko andun pa pala ako. Tapos nabasa ko pa nga yung pa-thank you niya. Kaso lang hindi ko na screenshot. Sabi ko, hanggang umaga pala ako nakatambay kay Sis Queen. Ang tawag namin dito kay Aces Heart Lauren ay Sis Queen. Kasi nga, kahit sa ang LS, andun siya. Meron palang nag-sponsor kay Sis Aces ng D8. Parang gusto ko din yun. Gusto ko din yun magkaroon. Talaga ba? Panalo mo sa budots. Ay, sana all. Oo nga eh. Queen of all last chatter. Magaling talaga yan si Sis Aces. Ako, ngalay na ngalay lagi yung balikat ko kapag sumasali ako sa last chatter. Tag 500 lang pala yung B8 yan. Talaga ba? Talaga ba? 500 lang? Ang mura naman. Pag uwi mo Sis Aces, yun na lang ang pasalubong mo sa amin. Mayang gabi pala, may Aces Talk. Aces Talk? Yeah, sulat ni Tres Moriso. Talaga ba? Meron pala akong pinadalang sulat dyan. My gosh. Sige nga, anong oras yon? At aabangan ko. Ano ba daw? Ano ba yung i-reveal mo naman kung ano yung laman ng sulat? Ano yung climax niya? Nagkita na ba sila ni ano? Sino nga yun, Sis Des? Mamaya, pupuntahan ko yan. Yung isang cellphone ko, nanonood ako dun sa video ni Boss Jobs kasi andito siya kanina. Ayan, nalubat yung cellphone kong isa, oh. Ayan, patay na yung cellphone kong isa. 9:30. Sige, sige. Paghahandaan natin yan. Mag-akit ka naman, Sis Des, minsan. Maganda yung boses mo kaya. Sis Nitak. Hello, Sis Nitak. Aba, marami atang tao ngayon. Ang nakikita ko dito, 8 million. 8 million in the house. Thank you so much. Sis Des. Naman Sis Des para makalibot ka din. Makalibot ka din sa lahat ng mga LS. Tingnan mo si Sis Queen. Sikat na. Kahit sa ang LS, andun siya eh. Laki na nga ng bahay ni Sis Queen. Paano ba yung pag ano niyan, Sis Des, na rest stream? Ano ba yan? Rest stream ba yan? Paano ba yung pag ano mo niyan? Ida-download ba siya? Or pupunta ka lang sa Chrome? Oo nga, basag yung sound. Mas maganda sana yung StreamYard. Sa Chrome lang ba yun? Kasi ang ganda ng mga nyo din, dun eh.
Nakakalagay kayo ng mga design sa parang thumbnail. Galatera na si Easy Stock. Wow, may panibago na naman pangalan. Hindi na siya Queen. Easy Stock. Tama ba yung pagkakabasa ko? Easy Stock. Aces. Yung iba kasi naririnig ko, Aces daw yung pangalan niya. Aces Stock. Aces na lang. Aces Stock. Sikat na talaga yan. Oo nga, sikat na talaga siya. Sana all na lang tayo. Sikat na talaga yan si Sis. Si Sis Queen, kahit saan ko yan nakikita. Mga bigatin pa naman din yung mga ano niya, co-host. Mga bigatin yung mga kaano nito ni Sis Queen. Kami lang ni Sis Des ang hindi marunong umikot eh. Meron naman si Sis Des boses. Pero ayaw umikot ni Sis Des. Ako, nahihiya ako kasi wala akong gamit. Ang panlaban ko lang talaga yung Katres Marias ko. Yung akala naalala mo yung Sis Queen, yung ano, nung umakyat ako kay Sir John, akala mo ako yung kumakanta? Hindi ako yon. Yung kapatid ko yon. Pinapasa ko lang sa kanya yung headset. Pag magsasalita ako, kapag magkakanta na, siya na. Nabudol namin kayo doon Hanggang ngayon, hindi alam ni Sir Jun. Ang akala ni Sir Jun, ako yung kumakanta. Ang akala niya, maganda yung boses ko. Hindi niya lang alam. Ang totoong boses ni Tres, parang nakapasok sa drum. Alam mo yun, Sis Des? Yung parang kumakanta sa loob ng drum. Ay, nako. Kaya nga gusto ko nga magkaroon ng B8 para matry ko din kumanta-kanta sa B8. Magsampul ako ngayon. Ano bang gusto mo? Papasok muna ako sa drum. Narinig kong kinanta ni Sis Des yung praising song na maganda yon yung narinig kong kinanta ni Sis Des nung nagtitinda ka ng mga ulam. Yung signal ko, bigla akong nawala sa ere. Ang naiwan doon, si Sis Mary na lang ata. Haha, gagayahin niyo ako kahit di marunong kumanta o makakat. Yun nga, sis eh. Iba yung karisma mo kasi. May karisma ka. Kami wala. Baka batuhin kami doon. Oo, yung Tagalog version yan, sis. Ano ba yon? Yung suliranin man ay tumating. Ganun ba yon? Ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. O, tingnan nyo. Mataas pa lang sa una, biglang bumaba. Bumulosok yung boses. Ganun yung ganun yung boses ni Tres. Parang biglang nakapasok sa drum tas nahulog. Oo nga ang lamig. Oo nga, maganda yung boses ni Sis Queen. Pag isi-stock talaga siya. Yun, mananatili Sis Des. Si Ace Stock. Magaling talaga to si Ace Stock. Kaso lang pag kumakanta siya, yung mo lang talaga sis, yung gamit mo, may time na maganda yung boses mo yung sa Star Maker. Maganda ba? Baga. Yung gamit mo lang ata yung hindi dyan. Yung sabi mo sira yung B8 mo. Maganda yung kumanta. Maraming alam na kanta yan si Sis Aces. Ako wala akong alam na kanta. Uy, talaga ba? Talaga ba? Hindi Hindi naman maganda ang boses ko. Basag ang boses ko.
Hi sis Mimi! Salamat sis! Kanina ka pa andyan. Mamaya sis, anuhan kita. Mag-play ako ng video mo. Sis Mimi. Si Boy, si Boss, sino ba yun? Yung kanina, si Jobs. Si Boss Jobs ay na-play ko na yun kanina. Sino ba yung mga andito? Kay sis Isis at saka kay sis Des, hindi na ako mag-aayuda kasi sila yung nag-aayuda sa akin. Di ba sis Des? Sino yung malapit nang mamuni si Mime? Ay, talaga ba? Saan ka na pwesto kapag nag-ano ka? Kapag nag-aakyat ka sa mga live stream? Kailangan pala ayudahan natin si Mimi ng watch hour. Sige, sige, sige. Pag may bakante akong oras, sis, ipi-play kita. So, makikinig lang ako sa iyo, sis Isis. Hindi na ako aakyat. Makikinig na lang ako sa iyo. Abangan ko yung sulat dyan ni Tres Marias. Para saan kaya yun? Ano kaya yung laman ng sulat? Malapit na palang mamuni si Mime. Si Sis Yami nga eh. Muni na pala siya. Hindi niya daw alam. Hindi niya daw alam na muni na pala siya. Oo nga, excited na ako sa sulat ni Tres. Ano kaya yung laman ng sulat ni Tres? Abangan natin mamaya sa 9:30 Pinas time. Ilan pa sis Mimi yung kulang mo sa watch hour? Oh my gosh, may tumatawag. Sandali lang ha. Ilang guys, may tumatawag. Mag-mute muna ako.
Hello, Sir Rampage! Hello! Ayan, minute ko muna kasi may tumawag. Ayun, binigay ko kay mother yung isang cellphone ko. Doon siya na muna magkausap. Tumawag yung gusto manligaw sa akin. Sabi ko, kay Maka na lang muna makiusap. Huwag sa akin. Hi, Sir Rampage! Tawang-tawa. Kumusta? Ano, tamsak naman dyan. Huwag mong kalimutan tamsakan si Tres Marias. Parang hindi ka na naman nagtamsak. Kapag nagbibisit ka sa akin, hindi mo ako tinatamsakan. Sana all may nanliligaw. It's a joke. Niloloko ko lang si Sir Rampage. Si Rampage, huwag kang aalis na hindi ka muna tatamsak dyan, ha? Hindi ko nakikita yung mga ano nyo. Kasi yung cellphone ko andun. Sige, Sis Des. Okay lang, Sis Des. Salamat. Pinanood na. Matamsak pa. Abuso na. Kailangan yan. Oh, Sis Des. Ingat, sis. Kailangan yan si Sir Rampage. Kapag nag-visit ka sa isang live, tatamsak ka. Tapos, manonood ka pa nga dapat, di ba? Bye-bye, everyone. Bye, Sis Des. Salamat, sis. Ingat dyan. Maulan ang Kabikulan ngayon, Sir Rampage. Ngayon pa lang tumigil yung ulan. Kanina ang lakas ng ulan. Mamili ka lang dyan. Alin dyan ang gusto mo? Mamili kang halaman kung alin ang gusto mo dyan. Ako yung gumawa ng mga paso na yan. Ayan, no? Ako yung gumawa niya nung panahon ng pandemic. Oo, ganun yon. Ay, si Sir Boy, si Boy pala, hindi ko na jaketahan. Sorry naman, Boy. Ngayon ko lang nakita na wala palang jacket si Boy. Ala. Yung isang cellphone ko pa man din, andun kay mother. Baka mamaya, magkamali na naman akong pindot dito. Kung saan-saan naman mapunta yung live ko. Boy, pasensya na, Boy. Hindi kita nadyakitan. Kaya ka pa pala dyan. Sorry naman, Boy. Dikit na siguro si Boy kay Sir. Oo nga, Boy. Sorry, Boy. Wala, sandali. Ito na. Sandali. Ano ba yan? Saan na yun? Hala. Sandali lang, Boy. Hindi ko maano talaga. Yung cellphone ko kasing isa, andun kay mother. Hindi ko talaga, hindi ako maka-jacket dito sa dito sa naka-live kong cellphone. Hindi ko talaga ma-jacketan si Boy. Kalorky talaga. Kanina pa yan si Boy dyan. Hindi ko man lang na-jacketan. Pasaway talaga si Tres. Yung may pink lang. Oh, lahat naman yan meron May halo naman yan. Oo nga, Boy. Hindi ko, Boy, ma-jacketan dito sa dito sa cellphone kong naka-live. Yung isa kasing cellphone ko, andun kay mother, may kausap. Tapos, ngayon ko lang din napansin, ano ba to? Kanina ko pa yan dyan si Boy nakita, pero ngayon ko pa lang napansin na warang nakahubad si Boy. Ginoo ko. Ginoo ko, hindi ko talaga madyakitan. Kanina, andito yun. Andito yun si Sis Jer. Si Ke-entered. Andito yun kanina. Umalis kasi darating ka. Sir Rampage. Umalis kasi darating ka. Hindi ko talaga, Boy, ma-jacketan, Boy. Kalorky, Boy. Pasensya na, Boy. Hindi kita, Boy, ma-jacketan. Yung isa kasing cellphone ko na doon yung support ko.
Nandun, may tumatawag. Kanina pa ako dito gumagalaw sa ano, di ko talaga maano. Sisi Rosni. Sis Rosni, thank you sis. Salamat sa pag-visit. Thank you so much sa lahat ng naandyan. Ang nakikita ko dito ay 7 million in the house. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan paman. Lakas ng ulan kanina. Parang lalakas na naman. Oo, takot yun sa'yo sa Rampage kasi inaaway mo palagi. Maya, may AC stock, Boss Rampage. Sulat ni Tres Marias. Talaga ba? Ay, Sir Rampage, mamaya abangan natin yon. May sulat daw pala ako dyan kay Sis Aces Heart. Ano kaya yung laman ng sulat ni Tres Marias? Ating abangan. Mamaya, 9:30 Pinas time. Ano kaya yung laman ng sulat na no, Sis Aces? Andun ba yung kalabaw ko? Yung kalabaw ko, isauli mo na. Dinala mo dyan sa Hong Kong. Oo, magsulat ka din. Libre, pa-entry ng sulat. Babasahin ni AC Stock. Habol kasi, Sir Rampage. Humabol ka ng sulat. Wala akong beautiful photos dito. Na-erase all. Na-erase all na sis. Wala. Nawala na yung maganda kong picture na napakahaba yung buhok hanggang hagdan. Hanggang sa hagdanan ng aming bahay. Maganda sana yun eh. Parang Rapunzel. Rapunzel. Talaga ba? Seryoso ka ba dyan, Sis Aces? Hahanap talaga ako ng ng picture ko. Mamaya, maghalongkat ako. Kinakabahan ako dyan sa sulat ko yan ah. Ano bang? Andyan po, te, siguro. Meron, dyan po gayon, ugwang sagma. May kumuha ng sagmao. Diyan lang kayo. Maraming salamat sa lahat ng nandyan. Buti na lang, tumila na ngayong ulan. Kanina, ang lakas ng ulan dito. Grabe. Hinanod nga yung isang tsinelas ko. Hide me now under your wings. Cover me under your mighty hand. When the oceans rise in thunderstorm, I will soar with you above the storm. Father, you are king over
Tungkol sa aking minamahal na sumama sa iba matapos makuha ang aking pera. Kawawang Sir Rampage. Tinangayan pala ng pera. Oo naman, boss Rampage, may time. Idagdag ko. Idagdag kita. Kahit nakasakay sa kalabaw, okay na. Hindi ko makita yung mga ano nyo. Akala ko walang tao. Yung pala, ang dami ng mga ano dyan. Conversation sa baba. Kahit bagong gising, okay na. Talaga ba? Isis, gandahan mo ang kwento ko. Hahaha, good luck. Picture mo, boss Rampage. PM Messenger. Send ko sa'yo, pwede ba yung umiiyak ako? Sure, talaga ba? Mas maganda yon. Parang, ano talaga, true to life story. Para kapani-paniwala. Ganun talaga dapat, Sir Rampage. Sis Mimi, thank you, Sisi. Ahaha, sure. Tapos sis, ang maganda yung background music ha. Sigurado ka dyan ha. Sa mga sulat-sulat na yan ha. Abangan mamaya 9:30. Pinas time. Malinaw ba yung kuha ng aking camera? Parang ang dilim dito sa akin. Hindi ko alam kung sa mga screen nyo maliliwanag. Ba't hindi ko dito makita yung kung nakailang oras na ako dito? Hindi ko makita dito sa akin. Ang nakikita ko lang 56 minutes and 40 seconds. Ilang oras na ba dyan sa inyo guys? Nakailang oras na ba si Tres? Feeling ko kanina pa ako nag-start eh. Bakit 56 pa lang dito sa akin? 56 minutes. Ang tagal mag 1 hour. Suliranin man ay dumating, halaman o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa'yo lamang nananatili kailan paman. Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay saan man naroon. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Siguro kung may biit ako, siguro maganda rin yung boses ko, sis Aces.
Walang BA. Ang pangit ng boses. Walang magawa si Tres. Nagpapaano lang po. Nagpapaoras lang. Nagpapaoras lang po si Tres. Pasensya na. Ikaw StreamYard sana ako. Sigurado nakaakit na naman to si Sis Aces. May maingay sana sa aking live. Kaso lang hindi tayo marunong gumamit ng StreamYard. Kaya boring ang live ni Tres. Walang ingay yung live ni Tres. Tamsak lang guys. Tapat na. Notice me. Take my hand. And why are we strangers waiting? Our love is strong. Why carry on without me? And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small because I need you, baby. Ang ingay ng aking kapitbahay. Ang ingay ng aking kapitbahay. Ang lakas ng busis, may kausap. Thank you, Sis Mimi, sa pabiji-biji dyan. Sis Rose Solomon. Thank you, Sisi Koy. Salamat. Salamat sa inyo. Kung may B8 sana ako, sis, nagkanta-kanta din sana ako. Kaso lang wala akong B8. Ang pangit magkanta ang akapila, di ba? Para ako nakapasok sa sa ilalim niyang lupa. Hindi makabilo yung yung busis. Ayan, naka-isang oras na ako. Mamaya po ko lang na mga 1 hour and 50 minutes para okay. Salamat po sa lahat ng nakatambay dyan sa taas. Ang nakikita ko po ay 7 million in the house. Thank you so much po. Thank you. Ang tagal pala dito ni Boy. Libre kanina. Di ko na jakitan. Sorry naman, Boy. Kanina ka pa pala dyan. Yung kasi, ginamit ni Mother yung isang cellphone ko. May tumatawag kasi. Dito sa aking main, hindi ko jakitan. Wala naman lumalabas na add moderator. Lapit na pala akong malubat. Baba, huwag kang maingay kasi naka-live ang tita. Ang ingay mo. Narinig ka doon sa live. Lalab ko. Huwag kang maingay. Lalab ko. Walang bata ng buhay.